Hello guys, it's Christine and this is our family budget. So ayun, gusto ko lang umupo dito. Pero wala akong vlog today. Wala akong vlog today guys dahil wala akong ginawa kundi maglaba. Pero ayun, gusto kong pag-usapan natin guys. Gusto kong i-share sa inyo kung ano yung ginagawa namin kasi may nagtatanong din sa inyo yun about school ni Hagrid. So, ayan. Magkikilay muna ako guys dahil parang wala akong kilay. Pero habang nagkikilay ako, chika muna tayo kasi natulog pa si Hagrid eh. So, ayan. Para naman medyo ano naman tayo kasi wala akong kilay. You know naman. Pero, yun nga, sa school ni Hagrid, may mga nagtatanong sa inyo. Actually guys, hindi ko pa siya pinagpaaral kasi feeling ko napakabata pa niya. Malaki lang kasi tinan si Hagrid, pero actually bata pa yan. 4 years old, kaka 4 years old niya pa lang nung last November. 4 years old na siya nun. Sabi ko, hindi ko muna siya i-enroll kasi anyway, sayang yung bayad. Pwede ko naman siya i-homeschool kasi pwede lang naman laro-laro lang naman din. Pero this year, kailangan na talaga niyang mag-aral. So ayan, sinusuklayan ko lang yung aking Kelly ito, parang ang nipis, hindi para maliwanag kasi kaya manipis. Pero yun, sabi ko kailangan ko siyang enroll, kailangan na namin siyang pag-aral ngayon, wala nang excuse, kailangan na talaga siyang mag-aral. Naghanap kami ni Papa ng school, so, pero before kami naghanap, pinag-usapan muna namin kung saan namin siya i-enroll. Syempre, kung kaya ba namin mag-public school or kaya namin mag-private school, depende yun, diba? So, yun yung isa sa pinag-usapan namin ni Papa. So, pinag-usapan namin na kaya ba namin na ganito, kaya. Kasi feeling ko investment kasi yung pag-aaral sa anak natin. So, ayun. So, dami ko nang sinabi. Pero, yun, gusto kong pag-usapan natin ngayon kung magkano yung budget namin sa school ni Hagrid, kung paano namin pinaghahandaan yun, ganun. So, yun nga. So, una namin ginawa guys, actually nag-usap muna kami ni Papa. Ang lakas ng hangin. Nag-usap pa kami ni Papa kung saan namin siya pag-aralin, kung kaya ba namin ng ganitong school, kaya ba namin ng ganyang school. So, yun yung mga pinag-uusapan namin ni Papa. So, yun. Pagkatapos namin mag-usap, nag-decide na kami na okay, ganitong school. So, kailangan kaming dalawa yung pumunta. So, parang na-vlog ko naman ata. No, na-vlog ko lang yung paalis kami, pero hindi ko na-vlog yung mismo sa school. Pero ayun, pumunta kami sa may mga pinuntahan kaming school na lang tinignan ko yung classroom, yung mga students, kasi mas syempre mas maganda kung hindi naman ganoon kadami yung estudyante kasi para hindi makakapag-focus yung teacher kung masyadong madami, diba? So, yun yung isa sa Pero before naman guys, may alam na rin naman ako kasi nag-research na ako sa anong kailangan tingnan kung mag-enroll sa anak. So, isa din yung sa research ko. Pero, ayun. Pero, naghintay pa rin ako sa inyong mga inyong mga advices. Kasi, syempre, so, sa mga nanay na marami ng mga anak na pinag-aral ng diba? Mas siguro may mga experience rin kayo sa mga private school, sa public school, ayun. Pero, hindi naman nag-ano ako sa public school. Kasi ako galing naman ako sa public school. Diba? May plano kasi kami ni Papa kasi may auntie ako na teacher sa public school. So, yun yung gusto niya na i-enroll ko si Hagrid doon. Mag-invest ako doon sa public school. Si teacher siya. So, sabi niya, pag grade 1, okay na daw kung i-ano na siya sa public school. Pero, doon siya sa mga science class, ganun. So, pwede na siyang maano doon kasi mas advanced kasi yung learning doon sa private school. Pero pangalawa din, hindi ko din tinitingnan guys na basta lang makapag-private school. Kasi may mga private school na mahal talaga na basta lang makapag-private school. Hindi. Talagang tinitingnan ko talaga kung okay ba yung curriculum nila, okay ba yung basta alam kong hindi mapo-force si Hagrid na mag-aral. Parang feeling gano'n. Parang basta, yung may mga gano'ng mga tinitingnan ako. So, ayun. So, nagpunta kami sa isang school na parang siya, medyo okay naman yung presyo, pero medyo lang, hindi siya ganun
Basta may something nun sa school na yun na hindi ko nagustuhan. Tapos may pinuntahan din kami na gustong-gusto, actually matagal na namin gustong-gusto na school na yun, preschool na ano. Pero masyado naman dollar siya. Kasi sobrang mahal. 50,000. Oh my God. Parang overpriced naman ata. Kasi sa ibang school na ano, hindi naman ganun yung presyo. Pero hindi ko sure ha. Pero hindi ko sure kung estimate lang niya lang yun. Pero sabi niya mag-i-email naman siya sa akin kung ma-finalize na nila yung parang ano pa kasi parang trial and error pa siguro sila, hindi ko sure, pero medyo matagal na naman sila sa ano sa pag-ano sa mga sa school nila. Pero yun, tapos isa yung last na pinuntahan namin na school is yung parang Mandarin na ano, parang Chinese school ganon, Mandarin yung ano nila. So medyo ano na yung school, medyo matagal na school na yun. Kasi yung private school pa rin siya. Tapos may high school, may preschool. Pero yung preschool, iba yung talagang ano nila, parang nasa likod. Parang nakaseparate sila. Tapos iba din yung mga elementary, tsaka yung high school, ganun. So yun, isa din yung sa inano namin. So yun, okay yung price. Kung sasabi kung kaya naman namin yung presyo. So yun. So doon na namin ano. Kasi kailangan malaman kasi namin kung magkano yung tuition fee. Isa din yung sa tinignan namin. Kung okay ba yung tuition fee, yung curriculum nila, okay ba? Yung presyo sa uniform, perfect. Medyo mura siya. So, yun yung titingnan namin. Tapos, okay siya talaga yung safety, ganun. Pero, ayoko magsalita ng tapos. Pero, hindi pa naman natin alam kung ano yung nangyari bukas or saan. Pero, yun lang, pinaghahandaan lang namin talaga. Pero, you know, hindi natin malalaman kung mga emergency, diba, magamit natin yung pera, hindi natin alam. Pero, eto, kailangan natin maghanda, diba? Kailangan maging positive tayo. Pero, yung ginawa ko, guys, sa school ni Hagrid. So, sample lang ito sa isa sa mga pinag-iipunan ko. So, may money na naman si Hagrid. Pero, eto, pang down payment talaga ito. So, ayan. Kasi, clueless lang kasi kami nung last na ano, kung magkano talaga yung tuition niya. Oo. So, ito, pang down payment lang to, guys. Hindi to kasama doon. Iba din yung pag-iipunan yun sa uniform, sa mga, sa mga kaekan niya. Pero, ayan, this is, school ni Hagrid, 2,000 a month. Example lang yan. Tapos, ginawa ko siyang, like, 5 months. So, in 5 months, kailangan makuha namin yung 10,000 pesos. So, ayan. So, yun yung importante kasi guys, yun yung gusto kong i-share sa inyo kasi importante na may goal. Ang ano siya guys, para siyang ang sarap sa feeling na parang nakakapag-motivate sa'yo. Nakalista lahat yung parang may goal ka na kailangan tapusin, ganun. Importante na magsulat kung ano yung mga be specific. Kailangan specific ka kung ano yung gusto mong pag-ipunan. Hindi yung basta lang makapag-ipon. Pero yun, kasi marami kami pinag-iipunan. Basta marami kami pinag-iipunan guys. Kaya yun, kailangan kong i-budget yung pera namin sa, okay, makakapag-ipon ba ako ng ganito? Makakapag-ipon ba ako ng ganyan? So, isa din sa pinag-aanuhan namin. So yun lang naman yung gusto kong share sa inyo na yun yung ginagawa ko. Dapat may goal. So, yun. Tapos, yun nga, basta kung may tanong sa inyo, no, bakit kailangan sa private school? Kasi sa private school kasi guys, kasi ako galing sa public school, I mean, nag-honor naman ako nung nag-elementary, pero iba pa din yung sa private school kasi parang feeling ko investment siya, hindi siya sayang sa pera. Magiging sayang lang siya kung inutang mo lang yung bang tuition fee ng anak mo para lang makapag-private school siya sa preschool, diba? Pero kung masasabi mo kaya mo naman, wala naman problema siguro doon, diba? Kung kaya mo namang ipasok siya doon. Actually, makakaya naman talaga kung pag-iipunan. Pero kung wala kang ipon, parang mahihirapan ka kasi may down payment kasi. Doon ka mahihirapan sa down payment, mga ganun. So, importante din siguro. Pero, ayun, sana sa mga nanay na, yun, alam niyo yung mga medyo matagal-tagal sa industriya ng pagpapaaral ng anak,
please leave comment down below kung ano yung mga may advice nyo. Kasi syempre, first time mom naman ako. May mga hindi pa naman ako alam, diba? Syempre, excited din naman ako sa pag-aaral ni Hagrid. Sobrang excited kami ni Papa kasi first time nga, diba? Pero may mga, ano na ako man nag-research, ganon. Syempre, nakasalalay yung pag-ano ni Hagrid dyan. So, mas gusto ko sa private school kasi, ano kasi siya, iba yung pagtuturo kasi nila. Pero pag medyo malaki-laki na siya, okay lang naman i-transfer siya sa public school. Pero pagdating ng time na yun, na kaya naman namin siya ipag-aralan straight doon sa school na yun, why not, diba? Pero hindi naman tayo, malahi-balahi pa naman tayo doon. So, for now, eto lang muna yung iisipin natin. So, yun. Yun yung gusto kong i-share sa inyo, guys, dahil wala akong vlog today. At actually, nakaschedule na din na mag-film ako. So, sabi ko, eto lang yung ipifilm ko ngayon, yung about the school ni Hagrid. So, ayun. Next time, may ibang topic na naman akong gusto i-share sa inyo. So, ayun. So, I hope you guys enjoy. And please don't forget to subscribe. And follow nyo ako sa Facebook, Instagram, Our Family Budget. At yung mga most of viewed videos ko, guys, nakalagay lahat yung link sa description box. So, check nyo lang doon kung gusto nyo panoorin. Kung gusto nyo lang naman. So, see you in my next video, guys. Babush!